Guys, for today's video, flex ko lang yung mga nasira ng motor ko. Pagbiyay ko lang Maynila, yung RPM niya di na gumagana at itong speedometer cable naputol. Yan, naputol na yung speedometer cable. At ito yung elbow. Madaming hams na dinaanan ko, yuping-yupi. At dito guys ay yung top box bracket, naputol yung welding. Pinelding ko na ulit. Diyan, tinanggal ko na yung tangke niya. Ito yung upuan. At yan, yung unahan manipis na rin. Ito pala guys ay rebuild natin tong Big Bite, the legendary Big Bite Honda Super 4. Dito ay inumpisahan ko na pagbaklas isa-isa. Dito ay inumpisahan ko muna sa unahan. Tanggalin yung speedometer at yung headlight. Let's go!
Hanggang dito lang muna guys ang video. Abangan po ang part 2 ng video na to. Maraming salamat po.